Sa PTV News, legalidad ng idineklarang martial law sa Mindanao ni Pangulong Rodrigo Duterte pinagtibay ng Korte Suprema. Malacanang at ilang mga mambabatas ikinalugod ang desisyon ng kataas-taasang hukuman. Ilang matataas na kalibre ng armas ng teroristang grupong Maute na recover ng tropa ng militar sa Marawi City. Peace talk sa pagitan ng pamahalaan ng Pilipinas at National Democratic Front of the Philippines inaasang itutuloy sa darating na Agosto. Pangulong Duterte nangako ng tulong sa kanak ng mga biktima ng Bulacan Massacre. Pambansang pulisya tiniyak ang pagbibigay ng hustisya sa mga biktima. At mahigit 130 milyong halaga ng illegal na droga sa Malabon City sinira ng Philippine Drug Enforcement Agency. Bagaman nagdesisyon na ang Korte Suprema sa legalidad ng martial law sa Mindanao, buling nilinaw ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang basehan ng pagdedeklara nito. At ayon sa Pangulo, ginawa niya ang kaukulang aksyon matapos makumpirmang kritikal ang sitwasyon sa Marawi. Samantala, balak naman ng pamunuan ng pulisya na irekomenda ang pagpapalawig pa ng martial law habang iniginap na nanunumbalik ang kapayapaan at kaayusan sa Marawi. May report si Jervis Manahan. Hindi pa daw nakatatanggap ang Pangulo ng kopya ng desisyon ng Supreme Court kaugnay ng martial law. Sa botong 11-3-1, nagdesisyon ang kataas-taasang hukuman na naaayon sa saligang batas o legal ang pagsasailalim ng Mindanao sa martial law. May tumutol man, iginagalang naman daw ng Pangulo ang opinyon ng mga mahistrado. Declare martial law. You have to use your coconut. The gray matters between your ears says that it's very easy to escape because there is no division in terms of land. Aniya, dapat lamang na may martial law dahil nangyari ang gulo sa Marawi City na nasa gitna ng Mindanao at madaling kakalat ang karahasan kung hindi ito mapipigilan. For as long as there is one terrorist dyan sa Marawi na yan, hindi ba hinto yan? And besides, I was not the only one who pondered on martial law. Sinabi din niya na masusi ang pagdidesisyon nila bago idineklara ang martial law. Binigyan daw siya ng briefing at sinabihan daw siya na critical ang lagay ng Marawi City noon. Ang critical sa iyo might not be critical to the justices of the Supreme Court. It might not be critical kasi hindi naman, wala naman sinapakialam kung ilang tao namatay niyan. But when you explode IEDs, gaya ng Zamboanga sa eskwelahan, sa National City High School, in Marawi, sa library, how would you describe, how would you characterize the situation? Si PNP Chief Bato de la Rosa naman, irerekomenda daw ang pagpapalawig ng martial law kapag nag-expire ito at hindi pa maayos ang sitwasyon sa Marawi City. Nilinaw naman niya na hindi niya sasabihin na dapat palawakin ito sa buong bansa. Yung aming recommendation will be, tuloy muna kung mag-expire na yung 60 days, kailan ba mag-expire yung 60 days? This July. Kasi July May 23. I-extend muna. We will ask for extension kung tatanungin kami. Dahil nga, yun nga, may problema pa doon. Hindi pa tapos. Sa July 23 matatapos ang 60 araw na martial law. July 24 naman magbubukas ang sesyon ng Senado at mababang kapulungan na sasabay sa ikalawang sona ng Pangulo. Para sa Bayan, Jervis Manahan. Inapurihan naman ng Malacanang ang desisyon ng Korte Suprema na magpapatibay sa legalidad ng pagdedeklara ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng martial law sa Mindanao. At ayon sa palasyo, nagsalita na ang Korte Suprema na nagbasura sa petisyong kumukontra sa batas militar. Kaugnay diyan, nanawagan si Pangulong Duterte para sa pagkakaisa ng lahat upang mapanatili ang kapayapaan sa buong bansa. May report si Rocky Ignacio. Nanawagan si Pangulong Rodrigo Duterte ng pagkakaisa para mapanatiling ligtas at payapa ang Pilipinas. Nagsalita ang Pangulo sa harap ng desisyon ng Korte Suprema na salig sa konstitusyon ang pagdedeklara ng Pangulo ng martial law sa Mindanao. I urge you to remain steadfast and alert
as martial law in Mindanao will remain in effect to counter the persistent threat of terrorism and insurgency. Gitpa ng Pangulo na kailangan maging handa ang lahat sa harap na rin ito ng ipatutupad na rehabilitasyon sa mga apektadong lugar ng teroristang Maute sa ilalim ng Task Force Bangon Marawi. The people of Marawi will also need your assistance as they rebuild their lives and homes once our military operations come to a conclusion. By fulfilling this, we must not let our guards down against the emergence of terrorism and banditry in the area. Sinabi naman ni Solicitor General Jose Calida na nakita ng Korte Suprema ang panganib na dala ng rebelyon sa karahasang inihasik ng teroristang Maute Group sa Marawi City. Pinasalamatan rin ito ang mga mahistrado kung saan itinuring nitong kaisa ng Duterte administration ang Korte Suprema para bigyang proteksyon ang mga Pilipino laban sa karahasan. Sa statement ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella, hinikayat nito ang sambayan ng Pilipino na magkaisa para sa pagtataguyod ng pambansang kaayusan at kapayapaan. Ayon kay Abella, determinado ang Pangulo sa kanyang commitment sa mga Pilipino na ilayo sa anumang panganib. Makakaasaan niya ang lahat ng mas mahigpit na seguridad sa buong bansa laban sa mga kalaban ng Estado. Pero sa kabila ng mga pangyayari sa Marawi City, nanatili pa rin ang Pilipinas sa paboritong pasyala ng mga turista ayon kay United Nations World Tourism Organization Secretary General Taleb Rifai. This assures that the Philippines continues to be a safe and relaxing place for foreign and local tourists, which will further increase the country's investment and business expansion. At sa pagpapatuloy ng martial law sa Mindanao, pinapurihan ng Pangulo ang kagitingan ng mga sundalo na patuloy na lumalaban sa mga terorista sa Marawi City. Let us all continue to strive to build a stable, orderly and progressive society. Continue to work to make our shared dream a genuine and lasting peace a reality. And continue to serve our country and the Filipinos. My salute goes to all of you there. Maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. Hindi ko kayo kalimutan at hindi ko kayo pababayaan. Para sa Bayan, Rocky Ignacio. Umani ng papuri mula sa mga senador ang desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang mga petisyong inihain laban sa pagpapatupad ng martial law sa Mindanao. Nilang malaking tulong ito upang tuluyan ng mapulbos ang mga teroristang Maute. May report si Sweden Velado. Hindi na ikinagulat ni Senate President Coco Pimentel ang desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang mga inihaing petisyon para bawiin ang martial law sa buong Mindanao. Giit ni Pimentel, ginagawa lang ng SC ang trabaho nito. Ngayong nakuha na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang buong suporta ng Kongreso at mataas na hukuman, sinabi ni Senator Richard Gordon na dapat gamitin ito ng Presidente para solusyonan ang sitwasyon sa lungsod ng Marawi. The winner must always be the people. Dapat panalo ang tao. Pag nag-desisyon ang Korte Suprema, masaya na bagay yan. Kailangan panalo ang tao dyan. Kaya mananalo lang ang tao dyan. Pagka itong mga masasamang loob ay nasupil. Umaasa naman si Senador Sonny Angara na mas mapapalakas ng desisyon ang loob ng mga sundalo upang tuluyan ng tuldukan ang krisis sa Mindanao. Si Senador Miguel Zubiri nagpasalamat sa suporta at desisyon ng Korte Suprema dahil ngayon ay lalong maipagpapatuloy ng mga sundalo ang pagsupil sa mga teroristang grupo sa Marawi base sa kanilang mandato at nang walang alinlangan. Para kay Senador Ping Lacson, tama talaga na sinuportahan nila ang proklamasyon ng martial law sa Mindanao nang talakayin ito sa caucus at plenaryo sa Senado. Sana lang daw ay walang kapwa nila mambabatas ang tumawag na tuta at duwag sa mga mahistrado. Samantala, sa desisyon ng Korte Suprema, ito naman ang reaksyon ng publiko. Para sa akin, basta okay lang. Ako hindi personally kasi feeling ko mas nagkakos lang ng gulo lalo na kung may military na presence doon. Okay lang kasi nakita naman natin situation ngayon, di ba, sa Mindanao. Talagang it's needed talaga right now. Para sa Bayan, Sweden Velado. Bagamat may ilang kongresista ang hindi pabor sa naging desisyon ng Korte Suprema na katigan ng martial law sa Mindanao, suportado naman ito ng ilang mga mambabatas upang tuluyan ng matuldukan ang gulo sa Marawi City. May report si Marita Muahe.
Nagbigay ng kanilang mga opinyon ng ilang mga kongresista tungkol sa naging desisyon ng Korte Suprema na kumakatig sa deklarasyon ng martial law. Ayon kay Minority Floor Leader Danilo Suarez, matagal na niyang sinabi na magiging kakaiba at mahirap na makontain ang sitwasyon ng Marawi. So the declaration of the President on martial law for Mindanao, I think vindicated by this present event that's happening now. Sa kanya namang ipinadalang statement, sinabi ni Anak Pawis Party List Representative Ariel Casilaw na kinukundina niya ang naging desisyon ng Korte Suprema. Sinabi din ito na nabigo ito na pakinggan ng taong bayan na humihiling ng pag-aalis ng martial law dahil sa bukod sa marami na ang namatay, grabe din ang pagkasirang idinulot nito sa Marawi City. Pahayag naman ni Congressman Johnny Pimentel, dapat lamang ang naging desisyong ito ng SC. Dapat naman talaga na desisyonan favorably ng Supreme Court yun dahil nakikita naman ninyo ang laking kaguluhan dun sa Marawi, more than 30 days na nga. In fact, pag hindi pa natapos yun, baka naman, I'm not speaking behalf of the executive branch, pero baka kailangan pa nga i-extend kung hindi pa matapos yung problema sa Marawi. Hindi rin pabor sa naging desisyong ito ng SC si Gabriela Representative Arlene Brosas, isa sa mga petitioners. Ayon dito, nahaharap sa dark era ang mga kababaihan sa pagsuporta ng 3 branch ng government sa Mindanao-wide martial law na nangangahulugan ng mas marami pang human rights violations. Samantala, hindi man daw sang-ayon sa martial law si Magdalo Representative Gary Alejano, subalit nirerespeto daw niya ang desisyon ng mataas na hukuman. Sa kanila namang statement ay nagpahayag ng pagsang-ayon sa SC sina Representatives Carlo Nograles, Harry Roque at John Bertiz. Para sa Bayan, Marita Muaje. Pinagtibay ngayon ng Korte Suprema ang legalidad ng pagdedeklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ng batas militar sa Mindanao upang malansag ang rebelyong inilunsad ng grupong Maote sa siyudad ng Marawi. Ang desisyon ng Korte Suprema ay tuluyang nagbasura sa petisyong kumukontra sa pagpapairal ng batas militar sa buong Mindanao. Si Julius D. Samburon sa detalye. Pinabura ng Korte Suprema ang deklarasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng 60 araw na martial law sa Mindanao sa kabila ng mga inihaing petisyon ng ilang individual at minority bloc ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ang nasabing agenda ay pawang natalakay sa Supreme Court en banc, ibig sabihin constitutional o naaayon sa batas ang Proclamation 216. In the matter of the consolidated petitions in GR number 231658, Representatives Edsel Lagman et al. Versus the Honorable Executive Secretary et al. GR number 231771, Euphemia Campos Culiamat et al. Versus President Rodrigo Roa Duterte et al. And GR number 231774, Norcaya S. Muhammad et al. Versus Executive Secretary Salvador C. Medialdea et al. The court dismissed the petitions by a vote of 11 of its members. 3 members voted to partially grant the petitions, and 1 member voted to grant the petitions. All 15 justices have submitted draft opinions, whether concurring or dissenting. Batay sa ulat mula sa 15, sinasabing may 3 maestrado na kinabibilangan ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, Senior Associate Justice Antonio Carpio at Associate Justice Benjamin Cagiwa na bagaman pumabor sa deklarasyon ay naniniwalang dapat limitahan ang sakop ng batas militar sa ilang lugar lamang. Sa miyembro ng higher court, tanging si Associate Justice Marvic Leonen ang bumoto sa pagbasura ng Proclamation 216 na sa kanyang paniwalay may kakulangan sa basihan. June 5, 2017, nang ihain ang unang petisyon sa Martial Law Declaration and Suspension of Habeas Corpus. At batay sa Section 18, Article 7 ng 1987 Constitution, may 30 araw ang SC para magsagawa ng factual basis questioning at maglabas ng desisyon. Well, again, it is a decision of the court. So subject to the internal rules, any decision can be subjected to a motion for reconsideration by any moving party. Una nang sinabi ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa ilang bahagi ng Mindanao, maging sa mga tropa ng sundalo, na anuman ang magiging husga o desisyon ng Korte Suprema
ay siya'y aayon. Isa din kasi sa mga ikinokonsidera ng pamahalaan ng critical security situation na minomonitor ng mga pulis at sundalo sa Marawi City. Bahagi ng sinumpaan tungkulin ni Pangulong Duterte ang protektahan ang sambayanang Pilipino. Ipinapakita lang din ang desisyong ito ng korte na nagkakaisa at nagsasama-sama ang gobyerno sa pagsusulong ng iisang adhikain ang labanan ng paglawak ng Terrorism and Extremism Act sa bansa. At makikitang sentro ng mga naunang talumpati at pahayag ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pagnanais ng kaayusan at kapayapaan sa buong bansa na siya namang dapat suportahan ng taong bayan. Kaya't hindi titigil ang pamahalaan na wakasan ang panggugulo at paliitin ang mundo ng mga teroristang grupo na nagresulta sa pagkasawi ng mga sibilyan at nagpagulo sa normal na pamumuhay ng libo nating mga kababayan. Samantala, bago pa man maglabas ng desisyon ay nagpumilit makalapit ang ilang ralihista sa pangunguna ng bagong alyansang makabayan sa tapat ng gate ng korte. Sigaw ang pagtuligsa sa martial law. Wala mang nasaktan, bahagya namang nagkatulakan ng mga militante at hanin ng pulisya na nagbabantay sa kahabaan ng Padre Faura, Maynila. Para sa Bayan, Julius de Samboron. Ilang matataas na kalibre ng armas ng mga teroristang bauteng nasabat ng tropa ng militar sa Marawi City. Maingat namang isinagawang clearing operation sa lungsod upang mapangalagaan ang mga sibilyang naiipit sa bakbakan. May report si Kenneth Pasyente. Nakuha ng tropa ng gobyerno mula sa teroristang grupo ng Maute ang matataas na kalibre ng armas na gamit ng mga ito sa pakikipagbakbakan. Nasa wata ang caliber 50 heavy machine gun at 14 pang high-powered firearms gaya ng sniper at sniper rifles. Na-recover din ang mga radyong gamit ng grupo sa komunikasyon, drone na gamit ng mga ito sa pagmumonitor bago umatake at ang hinihinalang timbangan ng iligal na droga. Sa ngayon, umabot na sa 410 ang nasasabat na armas ng tropa ng militar mula sa mga rebelde. Itong nakuha natin na strong point, no? Ito yung isa sa pinakamalakas nilang strong point. Itong caliber 50 na ito yung ginagamit nila sa ating mga air assets pag lumilipad. Ito rin yung ginagamit nila to block our troops, the movement of our armor assets. Kaya napaka-importante po yung strong point na yon at ngayon ay nasa government forces na. Nabawi na rin ang puwersa ng militar ang Dansalan College na isang matibay na kuta ng Maute. The school is host to some high-rise structures that serve as machine gun nests and snipers' vantage position of terrorist elements. Soldiers are gradually taking over terrorist-held structures as enemy strong points fall one by one to government forces. Maliban sa armas at mga establishmentong nababawi ng militar, nakaka-recover din ang mga ito ng labi ng pinaghihinalaang foreign fighters mula sa Singapore na nakipagsanib puwersa sa Maute. Patuloy rin ang maingat na clearing operations ng militar sa loob ng Ground Zero nang sa gayon ay hindi masaktan ang mahigit kumulang na 300 sibilyan na naiipit sa gitna ng gyera. Para sa Bayan, Kenneth Pasyente, Marawi City. Inilala ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kontribusyon ng Philippine Air Force sa pagsisikap ng pamahalaan na mabawi ang Marawi City mula sa mga teroristang grupo. Ito po'y sinabi ng Pangulo sa kanyang pangunguna sa ika-70 anibersaryo ng Philippine Air Force sa Clark Air Base sa Pampanga. Ang detalye sa report ni Eunice Samonte. Eunice! Aljo, bagamat masama ang panahon at medyo malakas ang ulan dito, ay hindi ito naging balakid upang dumalo at pangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte itong 70th anniversary ng Philippine Air Force dito pa rin sa Clark Air Base, Pampanga. Sa kanyang mensahe, nabanggit ng Pangulo ang malaking kahalagahan ng Philippine Air Force, lalo na sa pagpapatrolya sa ating kontrobersyal na teritoryo sa West Philippine Sea at sa Philippine Rise. Kinilala din ng Pangulo ang suporta ng Air Force sa ground forces, surveillance at intel operations, particular na sa Marawi kung saan mahigit 40 air assets at mahigit 400 Air Force officers na ang naroon at nakikipaglaban sa teroristang grupo na nasa Mindanao. Panauhing pandangal rin ang pangalawang Pangulo na si VP Leni Robredo kung saan naging kaabang-abang ang kanilang pagkikita matapos ang huli nitong pagkikita noong March sa PNPA graduation. Naging formal naman ang pag-uusap ng dalawa na magkatabing nanood ng programa ng Philippine Air Force.
sa ilalim ng temang Partnering for Change and Sustaining the Effort Towards a Jointly Engaged Transforming Force for Greater Peace and Security. Dahil nga napakalakas ng ulan ay di muna itinuloy ang taunang makulay na air show at ang taunang nilang overhead formation sa kalangitan. Narito rin ang Commanding General ng Philippine Air Force na si Lieutenant General Edgar Falyurina, AFP Chief of Staff General Eduardo Año at PNP Chief of Police Director General Ronald Bato de la Rosa, kung saan dito na rin kauna-unahing pinakita ang kabuang FA-50s ng Philippine Air Force na nakumpleto nga nitong May 31, 2017. Matatandaang nang dumating ang first batch nito noong November 2015 at inaasahan naman ang pagdating ng mga karagdagang pangkagamitan ng Philippine Air Force sa mga susunod na buwan, pati pa rin ng AFP Modernization Program. Samantala, sa talumpati naman kanina ni Philippine Air Force Commanding General Edgar Falyurina, nabanggit nito ang mga nagawa ng Philippine Air Force sa loob ng 70 taon. Kabilang nga dyan ang pinakamaraming airstrike na naibigay ng Air Force bilang suporta sa ating mga sundalo na nakikipaglaban sa Marawi. Bago naman magtapos ang Pangulo sa kanyang mensahe, nabanggit nito ang kanyang pagpapatuloy ng modernization program ng AFP kung saan karagdagang assets pa ang nakatakdang i-deliver at idagdag sa Philippine Air Force. At yan muna pinakauling balita mula dito sa Clark Air Base sa Pampanga. Para sa Bayan, Eunice Samonte. Maraming salamat, Eunice Samonte. Samantala, isinulong pa rin ng Duterte administration ng tunay na kapayapaan kasabay ng pagwawakas ng insureksyon sa bansa. Matapos maudlot ang 5th round ng peace talks sa pagitan ng pamahalaan at National Democratic Front of the Philippines, inaasang itutuloy ito sa darating na Agosto. Sinabi ni Government Peace Panel Chairman at Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III na nagkausap na sila ni NDF Peace Panel Chairman Fidel Agawili para sa pagpapatuloy ng usapang pangkapayapaan. At ayon sa kalihim, bago ang peace talks, magkakaroon ng informal meeting ang dalawang panel na gaganapin sa mapagkakasunduang bansa sa Asia sa katapusan ng Hulyo. Sa naturang pulong, ilalatag ang socio-economic reform at ang interim ceasefire bago ang formal talks sa Agosto. Samantala, pinabula na naman ni Bello na bahagi ng indineklarang martial law sa Mindanao ay laban sa New People's Army. Iginit ng kalihim, isinailalim sa martial law ang Mindanao laban sa terorismo. Usap kami ni Chairman Agkawili last Sunday evening. And meron kaming initial understanding that we will probably have yung na-outload na 5th round will probably be realized 2nd or 3rd week of August. But before that, para maganda, this time we will have a good result. There will be an informal meeting between the panel. And the meeting may be in Asia or the Philippines. Although yung NDF would like to have it somewhere they were mentioning Japan. Ang compromise ko naman, ang layo naman ng Japan, baka pwede ng Hong Kong or the Philippines. Especially so that Joma Season will not be attending, it will only be their panel. So walang problema doon. So there will be an informal meeting and they will discuss mainly on the issue of socio-economic reforms and yung possible interim unilateral ceasefire. Susunod sa mga balita, mahigit 130 milyong pisong halaga ng iligal na droga sa Malabon City. Sinira ng PIDEA. Ang detalye sa pagbabalik ng PTV News. Bumisita si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa burol ng mga biktima ng Bulacan Massacre. Doon ay nangako ang Pangulo na tutulungan ang kaanak ng mga biktima. Tiniyak naman ni PNP Chief Ronald de la Rosa ang pagbibigay ng hustisya sa mga biktima. May ulat si Jervis Manahan. Mas lalong naging emosyonal ang naging tagpo sa burol ng pinatay na mag-anak sa San Jose del Monte, Bulacan nang dumating si Pangulong Duterte at PNP Chief Bato de la Rosa. Kinausap niya ang asawa ni Estrella Carlos na si Dexter at ilang minuto din na sumilip sa kabaong ng mga biktima. Nasawi ang 5 matapos pagsasaksakin sa loob ng kanilang bahay eksakto 1 linggo na ang nakalipas. Nangako naman ang Pangulo na mag-aabot sila ng tulong sa mga nagdadalamhating kaanak. I think NHA offered a housing unit for them
He gave something like 255,000 and 20,000 and gave him a cell phone. I told him that if there's anything that you would need and if you think that I can help, call me. Ang PNP na daw ang bahalang manguna sa investigasyon, pero hindi napigilan ng Pangulo na maglabas ng galit sa mga salarin ng insidente. Basta pagdating ng panahon, magkita tayo, patay ka. Hala ng yung human rights niyan, sila na ang umintindi niya. O sila siguro gusto maging hawak ng anti-drug. I am willing to let go altogether my particular duty in reference to drugs. And I can give it to them. Nangako din si PNP Chief Bato de la Rosa na ipagpapatuloy ang pagsisiyasat sa kaso hanggang hindi nabibigyang hustisya ang mga biktima. Noong nakaraang Huwebes, nahuli na ang pangunahing suspect na si Carmelino Ibanez na naunang umamin na lasing at nakasyabu ng pagsasaksakin at halayin ang mag-inang Estrella at Oring. Pero sa kanyang confession sa kanyang abogado, binawi niya ang mga pahayag na hinalay niya ang dalawa. Nagnegatibo din siya sa drug test. Samantala, isang lalaking kinilalang si alias Ingo din na isa sa mga persons of interest ang pinatay kaninang umaga. Natagpuan ang kanyang katawan sa San Jose del Monte na may placard na may nakasulat na rapist at addict ako. Dagdag investigasyon yon. Dapat mabisigan kung sino pumatay. Sino pumatay doon sa isang person of interest. I am directing the RD to expedite the investigation para matapos sa ito. Anyway, medyo sufficient naman yung ginagawa nila. Dalawang lalaki pa daw ang idinagdag nila sa kanilang listahan ng persons of interest. Ililibing na ang mag-anak bukas ng umaga. Para sa Bayan, Jervis Manahan. Patuloy naman ang pagbibigay ng ayuda ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga bakwit sa Marawi City. At ayon sa DSWD, agad nasisimulan ang rehabilitation process sa oras na matapos ang gulo sa Marawi City. May report si Marita Muahe. Tumaas na sa mahigit 80,000 pamilya o nasa 400,000 individual ang nakarehistro sa Department of Social Welfare and Development na internally displaced persons o IDPs. Sa bilang na ito, 17,000 individual ang nananatili sa mga evacuation centers habang nasa mahigit 70,000 pamilya ang kinupkup ng kanilang mga kamag-anak. Ayon kay DSWD Undersecretary Hope Hervilla, abot na rin sa kalahating bilyong pisong cash ang naipaabot na tulong ng ahensya sa mga bakwit. Hindi pa kasama dito ang mga existing resources nila sa ground. Hindi pa umaabot sa rehabilitation process ang Marawi. Paliwanag ni Hervilla, nasa response or early recovery process pa lamang sila. Yeah, actually, wala pa tayo sa rehabilitation process. Nasa response process pa rin tayo at early recovery. Sa ngayon ay nasa proseso pa rin daw ang ahensya ng pagbibigay ng mga relief assistance sa pamamagitan ng mga food, non-food items, pati na rin health services sa mga individual na apektado ng gulo. Nagbibigay din ng DSWD ng mga tent sa mga IDPs na hindi nakakasya sa loob ng evacuation centers. Gumagawa na rin ng ahensya ng mga tent cities para sa mga bakwit na pansamantalang tumuloy sa mga paaralan. At dahil sa nagsimula na rin ng klase at kinakailangan umalis sa mga ito sa mga eskwelahan upang magamit ito ng mga estudyante. Oras na maideklara na tapos na ang giyera ay sisimulan ang rehabilitation assessment upang mataya ang tinamong pinsala ng lugar at mapaglaanan ito ng kaukulang pondo. Always the perspective that after this crisis is over, we will encourage people to go back to Marawi. They have even hindi natin sila ini-encourage ngayon, gusto na nilang bumalik doon. Pero binuo na rin ng Pangulong Rodrigo Duterte ang Task Force Bangon Marawi sa pamamagitan ng Executive Order No. 3. Pangunahan ito ng Department of National Defense at ng Department of Public Works and Highways. Kabilang sa unang tutugunan nito ay ang pagsasaayos ng mga nasirang infrastruktura sa lugar. Para sa Bayan, Marita Muahe. Tiniyak naman ng pamahalaan ang pagbibigay ng proteksyon at pagkalinga sa mga overseas Filipino worker. At ayon kay DOLE Secretary Silvestre Bello III, ilulunsad sa July 12 ang IDOL o ang ID ng OFWs mula sa DOLE. Ito niyang ipagkakaloob sa mga OFWs kasabay ng pag-alis sa Overseas Employment Certificate na nagsisilbing pahirap sa mga OFW. Plano rin ng DOLE na magsilbi itong pasaporte sa pagkikipagtulungan na rin ng Department of Foreign Affairs. Una nang naglunsad
ng OFW's Bank ang gobyerno para sa maayos na serbisyo. Nagbabala na rin ito sa iba't ibang labor attaché sa bansa na siguruhing na ibibigay ang kaukulang tulong sa mga nangangailangang OFWs. Idian niya siyang mangingiming alisin ng mga ito sa pwesto. Aktibo ring makikilahok ang mga pamalaang lokal sa pinag-isang kampanya laban sa illegal na droga na tinaguriang rehabilitasyon. Ito ay tugon sa panawagan ng DILG, Department of Interior and Local Government sa mga local government units na makiisa sa kampanya. At ayon kay DILG Officer in Charge Catalino Cuy, mahalaga ang tulong ng mga pamalang lokal kabilang na mga barangay sa kampanya kontra droga. Niliwanag ni Cuy ng kahulugan ng rehabilitasyon ay Rehabilitate the Nation. Layunin nitong ipatupad ang pinagsanib at sama-samang aksyon upang matiyak ang kalutasan ng problema sa illegal na droga sa buong bansa. Mahigit 44 na kilong droga sa Malabon City sinira. Report mula kay Trixie Jafar. Umabot sa 134 na milyong halaga ng iligal na droga ang sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Clean Leaf International Corporation, Barangay Maysilo, Malabon City ngayong umaga. Ayon kay PDEA Director General Isidro La Peña, tinatayang higit 44 na kilo ang timbang ng mga shabu at marijuanang nasamsam sa magkakahiwalay na operasyong isinagawa ng PDEA at PNP mula noong nakaraang taon. Binigyang diin rin ni PDEA Director Arnold Carrion na 70% na ang drogang nakukuha sa NCR sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Gaya po ng kautusan ng ating mahal na Pangulo, the illegal drug problem has to be stopped by all means that the law allows. Lahat po ng kilos namin, kasama po ang aming mga counterparts in the Philippine National Police, the National Bureau of Investigation, the Armed Forces, the Bureau of Customs, and any other law enforcement agencies, including yung local government and other stakeholders, pati po yung private sector na tumutulong sa atin dito. Lahat po yan ay naaayon sa batas. Makakaasa po kayo na itong pinag-igting na kampanya laban sa illegal na droga ay magpapatuloy po. Hindi lang yun ay pangakong 6 months or 1 year, but beyond the term of the President, mananatili po kaming nandito, nagbabantay, nagmamasid at ipagpapatuloy po ang aming kampanya hanggang tuluyan na pong maging irrelevant o masugpo itong problema sa illegal na droga. Ang pagsira sa mga droga ay alinsunod sa Republic Act 9165 o Comprehensive Drugs Act of 2002 at Dangerous Drugs Board Regulation No. 1, Series of 2002. Saksi naman ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Justice, Dangerous Drugs Board, Public Attorney's Office at iba pang non-government organizations sa pagsunog ng kontrobersyal na droga. Samantala, ang nasabing operasyon ay ang pagpapaigting ng laban ng Administrasyong Duterte sa pagpuksa sa krimen at droga. Inaasahang ring mauubos ang pag-iinspeksyon sa 5,272 pang barangay sa NCR bago matapos ang taon. Para sa Bayan, Trixie Jafar. Naman ang reklamo sa Senate Ethics Committee laban kay Senador Trillanes. Irekognay ng malisyoso manong paratang ni Trillanes sa mga kapwa niya senador. May report si Sweden Velado. Pinag-iisipan ngayon ng ilang mga mambabatas na maghain ng reklamo sa Senate Committee on Ethics laban kay Senador Antonio Trillanes matapos niyang tawaging duwag, puppet at tutang sunod-sunuran sa administrasyon ang ilan sa mga kapwa niya senador. Ayon kay Senador J.V. Ejercito, panahon na para idulog ito sa naturang komite dahil nakakasira na sa institusyon at bansa ang mga paratang ni Trillanes. Dapat anyang ipaalala sa senador na bagamat may pagkakaiba sila ng pananaw sa iba't ibang issue, kailangang mapanatili pa rin ang respeto sa isa't isa. Bago ito, una nang pinabulaanan ni Senador Ping Lacson ang mga malisyosong paratang ni Trillanes. Hindi niya raw alam kung saan siya nanggagaling at kung nasa matinong pag-iisip pa ba ang senador. Payo ni Senador Richard Gordon kay Trillanes, He should learn to act like a senator. He cannot get away with all his tantrums. Giit naman ni Senador Tito Soto, chairman ng Senate Committee on Ethics, hindi niya papatulan si Trillanes sa ngayon, pero dapat siyang mag-ingat sa mga binibitawan niyang salita. Mahirap aniyang dumepende lang sa mga ulat ng media, ngunit nilinaw ni Soto na bukas ang kanyang komite na talakayin anumang reklamo laban sa isang miyembro ng Senado basta't may maghain ng reklamo.
Para sa Bayan, Sweden Velado. Lumagda sa isang kasunduan ng Pilipinas at Germany upang palakasin panglalong ugnayan sa maritime transport. Kabilang narito ang palitan ng mga impormasyon pagdating sa investigasyon ng maritime accidents, pagtugon sa marine pollution at pagsasanay ng mga tauhan. Ria Fernandez sa detalye. Nasa bansa ngayon si State Secretary Michael Odenwald ng German Federal Ministry of Transport and Digital Infrastructure. Ito ay matapos paunlakan ng paanyaya ni Transportation Secretary Arthur Tugade nang bumisita ito sa kanya sa Germany noong Marso. Martes ng umaga, muling nagkita ang dalawa para lagdahan ng dokumentong magpapatibay palalo sa maritime transport cooperation ng Pilipinas at Germany. Nakapaloob dito ang paglikha ng mga proyektong kapaki-pakinabang sa magkabilang panig, palitan ng mga impormasyon pagdating sa investigasyon ng maritime accidents, pagtugon sa marine pollution at pagsasanay ng mga tauhan. Malaking tulong ito sa pagpapabuti sa mobility at connectivity sa Pilipinas. Pero maliban sa mga ito, magbubunga rin ito ng magandang relasyon ng dalawang bansa na minsan nang sinubok. Nagkalamat ang relasyon ng Pilipinas at Germany nang ipawalang bisa ng Administrasyong Arroyo noong 2002 ang kontrata sa Fraport, isang German company para sa konstruksyon ng NAIA Terminal 3. Lumabag di umano ang kumpanya at ang local partner nito na Philippine International Airport Terminal Co o PIATCO sa anti-dummy law. Ngayon, settled na ang isyong ito kasunod ng pagkakapanalo noon ng Pilipinas sa kaso na iniakyat sa International Court. Ich bin überzeugt, es wurde ein Neuanfang gestartet. I am convinced that we can now have a new start and that we can build on a very solid and good foundation. And you can see by the size of my delegation that I have brought with me that we are very willing to promote economic ties with the Philippines. Tinitiyak ni Tugade na hindi na mauulit ang katiwaliang ito na sumisira sa tiwala ng ibang mga bansa. Corruption will be an intolerable, unforgivable issue when it comes to business relationship between the businessmen of the Republic and the government, and our government and the businessmen of overseas. Handa ring tumulong ang Germany sa road, railway at airport sector. Katunayan, kinokonsidera na ng Lufthansa Airlines ang pagbubukas ng direct flight pa Germany sa ide-develop na Clark International Airport. Para sa Bayan, Ria Fernandez. Magandang gabi, narito na ang PTV Info Weather. Wala po tayong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang nagpapaulan nitong mga nakalipas na araw ay ang southwest monsoon o hanging habagat at apektado nito ang malaking bahagi ng bansa. At base nga sa latest Himawari satellite natin, ito yung stretch of rain clouds na tumatakip yan sa trough o extension ngayon ng habagat dyan sa bahagi ng Luzon at ilang parte ng Visayas at ilang parte ng northern portion ng Mindanao. Kaya sa mga oras na ito, kung sisilipin naman natin ang latest rain intensity satellite na kararanas ng thunderstorms o isolated rain showers ang ilang bahagi ng Calabarzon, lalo na itong Bicol region, Samar at Leyte provinces, maging ang ilang parte ng Bohol at northern sections ng Mindanao, kabilang nga rin ang Caraga region. Ang southwest monsoon po o habagat ay ang dominanting weather system tuwing panahon ng tag-ulan at ngayong buwan din ang kasagsagan ng habagat o wet season sa bansa. Magtatagal naman yan hanggang buwan ng Setyembre. Bukas naman, base sa ating Pag-asa Regional Forecast Maps, unahin natin dito sa Northern Luzon, concentrated po ang maulap na panahon sa buong Ilocos Region, maging ang ilang bahagi ng Cordillera Region at northern section ng Region 2 o sa bahagi ng Tuguegarao at Cagayan, at pagulan naman dito sa bahagi ng Aurora Provinces at sa Basco, Batanes. Sa Central Luzon naman, magpapatuloy pa rin ang maulap hanggang sa maulan na panahon, lalo na dito sa Metro Manila at ilang parte ng Subic at Clark, Zambales at itong nalalabing parte ng Calabarzon at maging yang Nueva Ecija. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, alerto pa rin yung mga nakatira sa mabababang lugar. Rainy weather pa rin po tayo sa bahagi ng Mindoro, Romblon, Masbate at malaking parte ng Bicol region. Sa nalalabing bahagi naman po ng Visayas, sa mga kapatid natin dyan, maghanda pa rin po sa maulang panahon, lalo na sa Panay Island, maging ang Samar at Leyte provinces, Negros at yung parte ng Bohol. Para naman sa mga kapatid natin sa Mindanao, concentrated po ang light rain showers natin sa Caraga region
all the way down to Davao Region at dito rin sa Soxargen, habang makaasa tayo ng mabuting lagay ng panahon sa parte ng ARMM at northern sections ng Zamboanga Peninsula. Samantala, silipin naman po natin ang Metro Cities forecast sa mga susunod na araw. Yan muna ang latest mula rito sa PTV Info Weather. Para sa Bayan, Ice Martinez. Para po sa mga nagnanais maging milyonaryo, narito ang resulta para sa Swertres Lotto na binola kaninang alas 11 ng umaga. Ang winning numbers ay 227. Ang winning numbers naman para sa Swertres Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 291. Para naman sa Easy 2 Lotto Draw kaninang alas 11 ng umaga, ang winning numbers ay 421. Ang resulta naman ng Easy 2 Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 1129. May pagkakataon pa para tumaya sa pinakamalapit na Lotto outlet sa inyong lugar. Mari pang tumaya para sa Super Lotto 649 at Lotto 642 hanggang alas 8 ibedya ngayong gabi. Mapapanood ang Lotto Draws mamayang alas 9 ng gabi dito lang sa PTV. Marami na ang paraan ng pagkakakitaan ngayon. Di lamang sa trabaho, pagnenegosyo, maging ang pag-i-invest sa stock market ay kabilang na rin sa mga paraan para magkaroon ng karagdagang kita. Kung paano ito alamin sa report ni Diane Querer. Kung ikaw ay may ekstrang pera at nais mong magkaroon ng ekstrang kita, bakit hindi mo subukan na mag-invest sa stock market? Iniisip ng ilan na ang stock market ay para lamang sa mayayaman, dyan kayo nagkakamali. Dahil ayon kay Ramon Monzon, ang President and CEO ng Philippine Stock Exchange o PSE, sa kaunting halaga ay pwede ka nang mag-invest sa stock market. The truth of the matter is, with a amount as low as 5,000, you can open an account with any stockbroker and, invest your money in stocks or in mutual funds. Pero kung ikaw ay baguhan sa stock market, ang payo ni Monzon ay subukan ang mutual funds. Mutual funds are funds managed by professionals. So they are the ones who do the selection of the stocks. My advice to small investors is don't get intimidated by the stock exchange if you don't know how to invest, because you can go to a mutual fund company. At para mas mahikayat ang marami na mag-invest, nagsasagawa ng libreng seminar ang PSE linggo-linggo tuwing Martes upang talakay ng ilang mga basics sa stock market. Mayroon rin sila mga webinars at maging roadshows sa ilang mga lugar sa Visayas at Mindanao. Paalala lang ng PSE sa mga potential investors. It's like savings, okay? It's not something that you put and then you want to withdraw after 3 days or 5 days. It's a long-term proposition. When you invest, you leave your money there. And for sure, if it's a long-term investment, you're going to realize very big returns. Para sa iba pang impormasyon patungkol sa PSE at stock market, bisitahin ang www.pse.com.ph o ang @PH Stock Exchange sa Facebook. Mga biktima ng Bulacan Massacre, nakiramay si Pangulong Rodrigo Duterte sa naulilang padre de pamilya at sa mga kaanak nito dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Isa-isang sinilip ni Pangulong Rodrigo Duterte ang labi ng mga biktima ng Bulacan Massacre. Pagkatapos ay lumapit at nakiramay sa padre de pamilya si Dexter Carlos. Di na iwasan ni Carlos na maiyak sa pakikiramay ng Pangulo. Si Pangulong Duterte nagbigay ng tulong sa amang nawala ng buong pamilya. I think NHA offered a housing unit for him. He gave something like 255,000 and 20,000 and gave him a cell phone. I told him that if there's anything that you would need and if you think that I can help, call me. Hindi nagbigay ng deadline ng Pangulo para maresolba ng pulisyang krimen, pero anya, It should be as soon as possible. Alam mo, ba't saan ka magtago, I will catch up with you. si Carlos lubos ang pasasalamat sa tulong ng Pangulo, pero hirap pa rin daw siyang makabangon sa nangyaring trahedya sa pamilya. Pasalamat ako kay Pangulong Duterte at binigyan niya kami ng time, pero yung sa paghaharap ko sa kung paano ako mag-adjust, hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko sa makaraang mga araw kung may libing na yung pamilya ko. Namimiss ko pa rin yung kwan ng pamilya ko. Yung ginagawa namin yung mga lambing ng anak ko, yung mga lambing ng
ang asawa ko. Wala pa kong pinag-uusap sa kanya maliban lang yung tulungan niya kami po para sa justice ng pamilya ko. Nagulat daw si Carlos nang mabalitaang ang isa sa mga itinuturing na suspect ng pulisya sa krimen na si Rolando Pasinos alias Ingo ay natagpo ang patay kanina. Hindi ko alam kung nangihinayang ba ko o natutuwa. Hindi ko ma-explain Siguro, deserve niya yung ganong nangyari sa kanya. Hindi naman daw makakaantala sa investigasyon ang pagkamatay ni alias Ingo ayon kay Chief PNP Bato de la Rosa. Pangako niya kay Carlos. Sinabihan ko siya na justice will be served. Ang lahat na nakikiramay ay naglagay ng puting laso sa kanilang ulo bilang tanda ng kanilang pagdadalamhati at paghahanap ng hustisya. Pagkaalis ng Pangulo, pinayagan na ang iba pang bisitang makadalaw at bumuhos ang pakikiramay sa naulilang padre de pamilya. May kasalukuyang nagdaraos na misa ngayon para sa pamilya Carlos. Bukas ng alas 7 ng umaga ay nakatakdang alisin na yung labi ng mag-iinang Carlos at pati na rin si Auring Dizon mula rito sa basketball court at dadalhin sila sa simbahan para sa misa ng alas 9 ng umaga. At alas 10 naman ng umaga nakatakdang ihimlay na si Auring Dizon at mag-iinang Carlos sa Citrus Cemetery. At yan ang pinakasariwang balita mula rito sa San Jose del Monte, Bulacan. Balik sa iyo, Mike. Maraming salamat, Maris Somali. Nag-alapakyaw at horn ang driver at konduktor na isang bus na nakipagsuntukan sa mga MMDA enforcer na sumita sa kanila sa kahabaan ng EDSA. Kahit todo sorry sila sa insidente, desidido raw ang MMDA na kasuhan ang dalawa. Yan ang tinutukan ni Bernadette. Battle for EDSA ang na-videoang suntukang ito kahapon sa EDSA. Ang lalaking nakaputi, beast mode sa kanyang pag-upak sa mga uniformadong MMDA traffic constable. Ang mga enforcer gumanti rin sa tila gigil na lalaki na driver pala ng sinita nilang bus sa EDSA. Kasama ng driver ang kanyang konduktor na saglit na makikita sa video na sinusugod naman ng isa pang constable. Sa isa pang video makikita na tila may putok na sa noong isang constable. Ang bus driver kinilalang si Eddie Magangko habang si Kim Lester Padilla ang kanyang konduktor. Parehong inaresto ang dalawa dahil sa nangyari at ipinit sa QCPD Station 7. Sa sinumpaang salaysay ng mga constable, sinita raw nila ang dalawa dahil raw sa pagbaba ng mga pasahero sa no loading and unloading zone. Itong driver siguro medyo kapapanood nila ng Pacquiao na laban, mainit ang ulo, nagmumura. No? Talagang sinabi, papatayin ko kayo. Bumaba yung driver, sa kay konduktor, sinuntok agad itong ating mga enforcers. So pagpunta naman ni Abanel para umawat, siya naman pinagbalingan. Tumanggi ang pamunuan ng MMDA na iharap sa media ang tatlong constable dahil nasa korte na raw ang kaso. Sabi naman ng driver at konduktor, nagbabanga raw sila ng pasahero dahil daw yun sa pakiusap ng pasahero nilang senior citizen na may kasama pang mga bata. Maayos daw sila nakiusap sa MMDA pero di sila pinagbigyan. Lumapit kasi ako sa kanya, sir, naitulak ko yung MMDA po, sir. Ito, sir, kasi anak ko rito sa anak ko rin. Eh, nilapitan ko siya, sir. Ako, sir, huwag naman ganun, sir. At saka yung isa, tumakbo na. Tumakbo ka lang siguro, nasuntukan na kami. Eh, doon po mo, manalaki na ako kasi tumakbo na siya sa akin, eh. Umawat lang po ako dun sa isang MMDA. Tulong-tulungan na kami. Eh, ano nangyari yung isang MMDA, hindi ko alam pangalan, nababalang. Pag-awat kong ganun dun sa mataas, awat ko naman, ako naman sinapak. Humingi na ng tawad ang dalawa sa mga nasapang MMDA constables at kay MMDA Chairman Danilo Lim. Pero desidido ang MMDA na ituloy ang kaso laban sa kanila. Kailangan irespeto natin ang mga naka-uniforme. Yung mga tao natin na yan, mga enforcers, nakabilad sa araw yan, ginagawa kanilang trabaho. Pag nasita po kayo, makikooperate lang po ang publiko na sumunod sa batas trapiko. Nakipag-ugnay na rin ang NMDA sa LTFRB at LTO ukol sa insidente at hinihintay nila magiging aksyon ng mga nasabing ahensya. Sa isang text message, sinabi ni LTFRB Board Member Attorney Eileen Lizada, i-issuehan nila ng show cause order ang operation